Sorry ass DJ. So, good morning mga Koblaks. Magluluto tayo ng kalderitang manok mga Koblaks. Ito yung mga ingredients natin mga Koblaks. So, carrots, patatas, bell pepper, tsaka ito yung manok ng mga Koblaks. So, simulan na natin. Ang una natin gagawin ay painitin muna natin. Lagyan ko na ng mantika mga Koblaks. Ito muna mga Koblaks. Patatas. Gagawa tayo mga Koblaks ng kalderitang manok mga Koblaks. Walang magawa sa buhay mga Koblaks. Kung di ka pa guys nakakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and click the bell button para update every page mga Koblaks, Edmar TV o 3TV Koblaks. Subscribe kayo sa kanya mga Koblaks, Junior 15 o 3TV sa YouTube channel niya Koblaks. Lagay na natin yung carrots mga Koblaks. Isiset aside natin ito mamaya. Yung carrots naman kahit hilaw yan eh. So ilalagay na natin din itong mga Koblaks. Hanguin muna natin ito. Iset aside muna natin mga Koblaks. Patayin ko muna. Yun o. So, lalagay na naman natin muna na yung manok mga Koblaks. So, itong mga Koblaks na manok natin, nilagyan ko ito ng tuyo. Kanina. Kinamay ko na yan. Naghugas naman ako ng kamay ko ng maayos. So, medyo ipa-fry natin ng konti itong mga Koblaks. Hinaan lang natin, lagay lang natin. Ganyan lang mga Koblaks. Okay lang mga Koblaks. Saka tayo mabibisa ng yun o. So mga Koblaks, hanguin na. Baliktarin natin mga Koblaks. Kasi madali lang to eh. Yun o. Alam mo mga Koblaks, wala kasi kung magawa dito sa bahay, kaya yun, tip kong magluto at gawan na rin ng video. Baka sakaling mamonetize tayo sa YouTube mga Koblaks. Dawa tayo ng pera mga Koblaks. Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe na yan mga Koblaks. Ito lang naman mga Koblaks, di ko naman nagayahin nyo ito, kumbaga guide lang to. Lalo sa mga beginners na nagluluto mga Koblaks, ha? So, yun o. Tanggalin na natin at papalitan natin yung luluto natin kasi frying pan lang to. So, magigisa na tayo ng sibuyas mga Koblaks. Yun o. You know?
Lagyan natin ng konting mantika. Igigisa natin mga ka-vlogs itong ano. Lagyan natin yung sibuyas. Yun o. Dito to. Lagyan na natin yung chicken mga ka-vlogs. Yun mga ka-vlogs. Mukhang mabango na mga ka-vlogs. Wala kasing hawakan ito mga ka-vlogs. Mainit. Gumagalaw eh. Kaya hawakan natin. So mga ka-vlogs, lagyan na natin ng konting paminta. Ay, paminta. Sorry mga ka-vlogs. Tomato sauce mga ka-vlogs. Sorry naman. Nawawala sa sarili mga ka-vlogs. Yun o. Ano, ilagay na natin mga ka-vlogs itong liver spread. So mga ka-vlogs, maglalagay tayo ng paminta mga ka-vlogs. Isang paminta lang. Tsaka, alam na, magic sarap. Kasi kanina binarinit ko yun sa toyo mga ka-vlogs, kaya tatansyahin natin yung yung gusto na nga ito kasi kalahati na lang itong magic na sarap na ito. Yun mga ka-vlogs oh. Ang ganda na oh. So maglalagay tayo mga ka-vlogs ng counting sugar para medyo masarap naman mga ka-vlogs. Kunti lang. Huwag masyad. Diba? So ilagay na natin itong mga parangkap mga ka-vlogs. Itong pinagalo-halo ko na yan. Yun oh. Parang magmukha na ng kalderita mga ka-vlogs. So maglagay din tayo ng isang dahon ng laurel. Wala lang. Trip ko lang. O, tingnan mga ka-vlogs. Haluin natin. Yun, mukha ng ka-vlogs. Tikman ko na nga itong lasa nito eh. Ako ka-vlogs, takot ako mapaalat kasi bawal na ako sa maalat. Buti na yung nag-iingat mga ka-vlogs. Kaya ako pag nagluluto kayo, iwasan yung maalat mga ka-vlogs. Kaya ako naglalagay agad ng mga ano. Yun. Ay, konting asin na lang mga ka-vlogs. Parang matabang naman.
Yun o. Tayo natin na lumapot-lapot pa. Yun, mga ka-vlog. Shoutout pala dun sa Iriga City, sa Wikis Game Farm. Boss Loboy, Boss Totoy. Carry lang. O, diba? Maganda naman. Tingnan mo yung texture mga ka-vlog. So, okay naman siya. Yun mga ka-vlog. So, palamputin lang natin yung patatas mga ka-vlogs. Malapit na ito mga ka-vlogs. So mga ka-vlogs, malapit na ito. Medyo matigas pa yung patatas mga ka-vlogs. Yun o. Mukhang mapaparami na ako ng kain ko nito mga ka-vlogs. Yun o. Lapot na mga ka-vlogs. Nakikita ko na yung hinahanap kong texture. Yung malapot-lapot. Yun o. Lapit na ito, ka-vlogs. Yun o. Kalderitang-kalderita o. Parang totoo. Yun o. Sarap mga ka-vlogs. Kainan na. Patuyo-tuyo ko muna natin mga ka-vlogs itong ano. Itong ay palambutin natin yung ano. O yan na mga ka-vlogs. Sarap. Makapakain na naman ito ng marami mga ka-vlogs. Yun o. Nahawakan ko lang itong camera mga ka-vlogs. Kasi siya na magalaw. Yun o. Ay, okay na ito mga ka-vlogs. So, okay na ito. Patayin na natin mga ka-vlogs. Yun o. So, yan ang mga ka-vlogs. Yung finish na luto natin ngayon, kalderitang manok, mga ka-vlogs. Sige mga ka-vlogs, yung hindi pa nag-subscribe sa akin, don't forget to subscribe my channel. Abangan nyo sa next video ko mga ka-vlogs. Thank you for watching. Bye-bye!